Hello, magandang araw po sa inyo. Ako naman po si Bibing Moraynon. Ngayon po ay araw ng Huwebes po ngayon. Meron pa akong i-share sa inyo. Tungkol po ito sa sa ubo. 'Di ba? Kasi pagka nag-iiba po yung panahon, nagkakaroon po tayo ng ubo at saka sipon. Ngayon ang i-share ko sa inyo, lang to yung madali lang po, yung kalamansi lang po ang aking i-share sa inyo. Ito po yung tatlong kalamansi po. Itong tatlong kalamansi po ay ko po ito, idadarang sa apoy para po maluto. Ito po, meron na po akong dito eh. Na po ako ng apoy dito. Ito po, susubag po natin to. Ito, sa apoy yan. 3 piraso lang po yung kalamansi. Yan, 3 lang yan, 3 kalamansi. Ayan, susugba po natin ito hanggang sa maluto po yun. Ayan. Ayan po. Kalamansi. Gamot po yung kalamansi sa sa mga dry cough. Ayan po, nag-iihaw po ako ng kalamansi. Yung kalamansi lang yan. Mabisa po itong gamot na to eh. Panggamot yung kalamansi na sinusugba. Ayan o, ayan o. Malapit na maluto. Nangingitim na. Yan lang po yung ko, yung i-share sa inyo, kasi nga sa panahon ngayon ang dami namang mga pang-alternatibong mga gamot. Pwede rin po itong kalamansi kasi po ito eh, subok ko na po ito. Kasi ginagawa ko rin ito noon matagal na, maliit pa ako. Ito na po yung pinapainom sa akin ng nanay ko pagka ang ubo ko ay yung bang madikit, hindi lumalabas yung plema, hindi malambot. Kaya ito po yung maigi po, itong kalamansi na dinadarang sa apoy. Ito na po, nilagay ko sa baso. Ngayon ang gagawin ko nito, lalagyan ko po ng tubig po na inumin, yung inumin po na tubig, hindi po sa grepo ah. So lalagyan ko na po ito ng tubig. Ganyan lang po karami. Yan o, ganyan lang po karami yung tubig. Hindi naman masyadong punong-puno. Ngayon ang gagawin ko nito, tatabi ko lang to, magdamag. Tapos tatakpan po natin para di naman madumihan. Demo lang po ito ah. Kasi tatagalan tayo nito. Ang gagawin, tatakpan ko lang yan, magdamag. Yan yung yung kalamansi na pinapahamugan. Gamot po ito sa ubo. Subok ko na po ito kasi ginagawa ko rin ito noon po, matagal na. Namana ko ito sa aking mga lola. Kasi ng mga araw, diba, ang hirap ng buhay. Walang pambili ng mga gamot sa ubo. Ngayon kung naman yung nagsasawa na kayo sa mga gamot, pwede naman po itong gawin nyo, itong kalamansi nga na sinusugbayan. O yan, o 3. Yan. Ngayon, gagawin dito, ito nga, magdamag po natin, ibababad to. Tatakpan lang po natin para hindi po madadamag. Itatabi lang po natin to. Yan. Tapos po kinabukasan, umaga, pa nga tayo nakakakain, hindi pa tayo nag-almusal, iinumin po natin to. Ito na po oh, yung kalamansi. Pipisain ko na to. Ayan, para maalis po yung katas. Bago kayo mag-almusal, inumin niyo muna ito. Ito yung yung kalamansi na pinahamugan, tawag nito. Alabuon tawag sa amin nito eh. Gamot sa ubo. Yung ubo na yung dry cough, hindi lumalabas yung plema. Nagpapalambot po ito ng plema. Ito po. Kasi sa probinsya, ito po yung pinapainom sa akin nung maliit pa ako sa nanay ko eh. Ito po. Labuon tawag sa amin ito. Niluluto sa apoy yung kalamansi. Sinusugba. Tapos pinapahamugan ng magdamag. Nabukasan, iinumin na po. Ito na po oh.
Inumin ko na po ito. Pwede rin naman ano, salain para maalis yung mga buto at saka yung lumilitaw na mga itim. Ayun po, itong mga natira po. Hindi po ba may natira? Yan natira yung ano, yung kalamansi mismo tatlo. Ang gagawin dito, yan, o diba may katas pa. Lalagay po natin sa bunbunan yan. Kahit sa mga bata, pagka yung mga anak nyo may ubo na matigas na hindi malambot ang plema. Ipapalambot pa kasi ito ng plema, ayan, ganyan. Tapos dito sa noo, pupunasan po natin yung noo, dito po, ayan. Ito, ayan po ito yung mga sinaunang paggagamot. Kilikili. Yan po, nalagyan po kalamansi. Kilikili, yan. Ilalim ng tenga, yan. Ganyan. Tapos dito sa alak-alakan. Mabisa po ito. Ito po yung mga panggagamot ng araw eh. Yan, nalagyan yung ating mga alak-alakan. Nasa yung ating mga alak-alakan dito. Yan, ganyan oh. Pinupunasan ito. Kabilaan. Dito. Ito mga po dito oh. Pinupunas po yung punas natin ito. Ito sa pulsuhan. Mainam po ito sa may mga ano yung nabibinat din. May linap. Ayan po. Kaya yun. Maya-maya, ano na yun. Sandali lang nga lang, ano na yung ating plema. Medyo lumalambot na. Kaya yun lang po ang aking isishare sa inyo. Mainam po ito eh. Effective po ito. Itong tinatawag na lalabuon. Labon sa amin tawag nito eh. Halimbawa sawa na kayo sa mga gamot kayo inom, yun lang, effective po yan. Ngayon lang po i-share ko sa inyo. Maraming salamat naman sa panonood niyo sa akin. Subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, Bibing Rhino. Thank you po.